What's up guys? Welcome sa ating bagong video. So, dito sa video na to guys, di natin patatagalin. Tuturuan ko kayo paano mag-setup ng inyong XRay server. So, itong XRay server para lang siyang V2Ray pero mas makunat to dahil custom build siya. Okay, so simulan na natin. Ano ba kailangan nyo? Kailangan nyo ng VPS server. Ayan. Debian o kaya Ubuntu. Tapos Cloudflare tsaka isang domain. So, login muna kayo sa Cloudflare nyo. Tapos, importante to guys, lagay muna kayo ng domain sa inyong Cloudflare. Sa akin may nakalagay na in advance. Click na lang natin to. Una niyang gagawin dito, punta kayo sa SSL/TLS. Tapos, palitan nyo itong flexible. Gawin yung full. Pag full na siya, punta kayo sa origin server. Create kayo ng certificate ngayon. Tapos, piliin nyo yung ECDSA. And then, next nyo lang. Tapos, copyahin nyo itong mga to for reference para kung kailangan nyo ng private key at saka origin certificate na custom, pwede nyo gamitin itong mga to, pero for now dahil automatic na yung installer natin, di na natin kailangan to kopyain. So okay po muna natin ngayon. So ito na yung mga certificate na ginawa natin. Pag okay na yan, punta kayo sa DNS, add kayo ng record, copy nyo yung IP ng VPS nyo, and then lagay kayo ng wildcard or ng at sa IPv4 address, yung kinapin nating IP ng server, and then tatanggalin muna natin yung proxy guys, and then save. Kaya DNS only muna siya. Punta kayo ngayon sa CMD, try nating i-ping yung ating domain. So kapag pining natin to, dapat yung IP ng server yung lalabas. Ito, which is good. Kapag lumabas na siya, punta na kayo sa server nyo, login kayo, and then sa terminal console, kakopy nyo na lang tong script for installation. Yan, copy. So once na nakopy nyo na yan, enter nyo lang dito, and i-right click nyo lang para i-paste kung naka-PC kayo, and then enter nyo lang, and then lalabas tong management script ngayon. Pag lumabas tong management script, select nyo lang tong install XRay, tapos nginx ws plus tls. So number 1 siya, pindutin lang natin number 1, tapos enter. And then, lagay nyo lang yung script password. Tapos, enter nyo lang pagkatapos nyo lagay yung script password nyo. Then, wala na tayong gagawin masyado. So, fast forward lang muna natin to dahil medyo matagal. Then ilalagay natin yung domain. Copy nyo lang yung domain nyo, tapos paste nyo dito sa terminal, tapos enter. Then click nyo lang number 1, tapos enter. So ayan, kaya importante guys na hindi muna natin i-proxy para makita ng installer na pareho yung IP ng server natin dun sa domain. Kasi kapag hindi yan pareho, hindi yan makakagawa ng certificate na automatic. So pagka hindi siya nakagawa ng automatic na certificate, magkakaproblema tayo. Hindi mai-install na maayos yung ating XRay core. So yan, wait lang ulit natin. Fast forward lang ulit.
ngayon, babalik tayo. Pag nandito na kayo, type nyo lang ulit yung 1 para i-select yung V2Ray ng. Then enter. Tapos dito sa TLS, fix natin yung number 2, which is TLS 1.2 and TLS 1.3. So yun na guys. After na installation, makikita nyo to. Ayan. So, copy lang natin to. Tapos ito, exit na natin. Yung installation wizard. Tapos pala guys, pagka-reboot nyo na ito, reboot muna natin. Support. Ayan, so, explain ko sa inyo to. Kung bakit ganito siya, wala siyang copy link or QR code kasi yung gamit natin protocol is VLESS. Yung VLESS wala siyang sharing ng link at saka wala rin siya ng QR code. Hindi siya pwede sa ganun. Sa VMS lang yung gumagana, so kailangan natin ilagay ito mano-mano dahil VLESS yung gamit nating protocol. So yung port natin, lagi siyang port 443. And then ito yung default user ID na walang expiration. Tapos yung extra ID wala dahil walang alter ID si VLESS. Encryption none. Transfer protocol or your network is WS or WebSocket. Camouflage type natin none. Path natin is ito. And then TLS. Kailangan naka TLS tayo. So gawin nyo, save nyo yan, lagay nyo sa mga V2Ray client nyo, gumagana na yan. Pero may tuturo pa ako sa inyong extra. So close muna natin to. Tignan natin kung okay na to. Okay, nag-reboot na siya. Balik tayo sa terminal nya. Kaya kung mapapansin nyo, nilagyan ko siya ng menu, XRay menu. So type nyo lang is X menu, then enter. So yun guys, no, after natin pagka-save yung info, yung susunod natin gagawin is babalik tayo dito sa Cloudflare and then ito-turn on na natin tong proxy and save. So ayun lang, sana nagustuhan nyo tong tutorial ko guys. Like and subscribe para sa susunod na mga video. So after nyong i-proxy to, fully set up na yung XRay server. Sana magawa nyo ng maayos. See you sa susunod na video.